Tatanggalin natin. Hindi na ito. Salpak lang natin. Kabit na natin ito. Tapos may hinang naman dito. So, dito na lang natin i-attach. Hindi mo na natin tatanggalin. Tapos tingnan natin ipa-andar kung aandar pa mga bay. Let's go. Mga bay, nakabit na natin. Sinunod lang natin yung wiring. Pero iba pala yung color coding dito mga bay sa original. So paandarin na natin kung aandar ba ito mga bay. Let's go. Yan mga bay, umandar naman. Ito pala yung trabaho niya mga bay, ikot-ikot pala ito. Ito pala ang trabaho niya mga bay. Goods na mga bay. Ito na po yung stock injector niya, one hole na po yung butas. So yung kinabit ni si Richie Boy doon sa atin mga bays, 4 holes yun. Kaya babalik natin tong stock para mas matipid sa mga bay. So, all goods pa naman to. Gumagana pa mga bay. Nag-cleaning na ako. Ito po yung ginagamit natin pag cleaning. Oh. Tapos ito. Tapos ginamitan na natin ng brake fluid. So all goods naman. Walang problema. So balik lang natin to para mas matipid sa mga bay. Yan, let's go. So yan po, first time tayo magtanggal nito ng injector. Parang madali naman siguro to hugutin. Yan. Parang madali lang siguro to. Siguro lang. Hindi ko lang alam kung mahirapan ba tayo. Pero parang madali lang talaga. Dito lang siya. Ito lang tornilyo. Dalawang tornilyo lang yung kukunin natin. Ito lang mga tornilyo. Dalawa. Tapos parang mahugot na siya mga bay. So babalikan ko kayo mga bay pag all goods na. So ito na yung na-order natin na TPS. Tapos yung in-order natin hindi gumagana. So ang kinuha ko na lang ito na lang. So pagbalik ko dito tapos yung sa loob ng yung TPS na hindi nasira, inilagay ko dito mga bay kasi nawala yung spring dito. So ayan, all goods na siya at maganda na yung minor niya. Siguro sa kalakihan ng injector niya, 4 holes kasi yung lagay niya. Yung 4 holes na yan is pang 1000cc, 1200cc. Ito is 800cc lang. Parang malunod siguro siya. Kaya ibalik natin siya sa mga bay. Stock injector mga bay. So yan, let's go. Tanggalan natin. So nakikita ko 4 holes talaga. Yung nakabit dito lahat. Kaya subukan natin ito isa-isahin mga bay. Kung 4 holes ba talaga yung lalabas. Let's go. Makikita niyo yung sidlit mga yan. Apat. So 4 yung tira mga bay. Ayan mga bay. 4 rin ang lalabas. Itong isa na lang. Yan mga bay. 4 yung lalabas. So papalitan natin to ng stock mga bay. So papalitan na natin mga bay. Let's go. Yung mga bay, nandito na yung auxiliary fan natin. Sana gumana to.
tamang-tama to sa ating motor. Sa ating so subukan natin. Sana. So, lagyan natin siya ng wire para maganda. Buka natin. So, lakas. Lakas yan mga bay. Extra fan to sa ating cherry para malamig yung aircon niya. Kawitan natin to ay cherry mga bay. Let's go mga bay. Update, so tinanggal natin tong bumper. So natanggal na. Nalaglag na. So tinanggal natin to kasi ayusin natin tong ating wiper kasi hindi na gumagana. Tapos magkabit din tayo ng auxiliary fan extra. So ito po siya. Sa ano po, aircon po to. So dito natin yan ilagay. So hindi kasi madiskartihan pag may bumper. Kaya ayusin natin yung bumper saka ditong mga wire na nakikita natin. Anuhin na natin to. Dito na natin i-attach yung wire. Ito yung wiper. So hindi ko lang alam kung gagana pa ba to. Siguro gagana pa to. Ito lang sigurong motor yung lilinisan natin. Baka akyat pa yung tubig. Pero parang may tubig pa to. Panilagyan ko sa itong tubig. Malaki pala yung ano dito mga bay. Yung ano ni cherry. Yung lagayan ng wiper. So, ito ang connection na hanapin natin to. Kung saan to papunta. Kung naputol ba. Tignan natin kung naputol ba. Parang hindi naman putol. Ito pala siya mga bayo. So, all goods para itong linya na to. Yan. So, yung motor siguro yung dahilan. Tignan natin ngayon kung gagana to. Kasi tutunog to. Pag gano'n natin, i-direct natin. So yan. So update ko kayo mga bay pag kabit na sa ating extra fan dito sa radiator mga bay. Let's go!